Ala, taday na gana so sa tuya na stinger. Okay, sige. Maray na pagkahapon tabi isa ka boss. Ayan na, so stinger talaga, dahil talaga nagtatanong. But anyway, maray na hapon tabi sa tuya ka boss, ano? Sa mga paraan tabay niya to, ngayon pong aldaw ning Biyernes, petsa 6 kan bulaning Agosto 2021. Maray na pagkahapon Kuya Mike and Ate Jen. Pagkahapon Kuya Mike, and sa gabos sa mga parantabay. Yes, good afternoon po sa Gabos na kaibatangon yan sa Usapang Pamilya sa DCGB. Always ready. Day talaga, Kuya Mike. Naisting. Mag-double click ka, partner. Nako. Another, Mahanap ano. naman kita kisaro pang Yes. Sige. Ha? Alat lang. Pero mga tuga, ngunyan pong aldaw ning Biyernes, petsa sa iskan bulan ning Agosto, nagpuuna ang 3rd Diocesan Pastoral Assembly kan Diocese kan Legazpi. Ano? Correct. Oo. And balita ko, hali duman si partner Mike. Correct. Yun nga ni, nagahangos-hangos pata. Nagpaaram lang po kita duman sa satuyang kura para ko na si Father Dave Ramoso. Tanya ko, Father Dave. Programa na niya. O sige na nga, magbalikan sa niya pagkatapos. Sige Ang base duman, ang DPA 3, Kuya Ian, Ate Jen, pangtulo na ini na Diocesan Pastoral Assembly, unique iningon yan, dati, so DPA 1 and 2, face-to-face, Oo. duman kami sa Bethlehem, so medyo dakul ang tao. Oo. Yes. Kung ano-ano pa aktibidad. Ngunyan, gabos na presentasyon poon sa opening program, opening prayer, and sa mga presentasyon kan mga iba-ibang komisyon, ginibo ini via Zoom. Mhm. So, PARDS, so core team kang DPA, yaon sila duman sa Chancery, and so mga participants sa iba-ibang parokya, yaon sa kanya-kanyang parokya. So, sa parte kang St. Raphael Archangel Parish sa Legazpi City, nag-iribahan kami duman sa Ictus Hall sa second floor po ini kang Pastoral Center. As in, duman kami nag-ailing, live streaming man siya kung ano ang pigtataram na mamati may real time, and kami manailing maninda. So, nakulo nitong mga screen sa whiteboard. So, nailing kami duman. Saradayuton, pagkiklik ang saro ko yan, minadakulan. Minadakulan na. Wow. Kasi kung saan na parokya ang may nagtataram, ikpapatakula duman sa Via whiteboard. Zoom. Via Ayun. Zoom. Mm-mm. So, ngunyan, ang pigdudoonan duman, sabi ni, sa tuyang namumuta na obispo, si Bishop Bong Bailon, balikan niya sa tulong, priority programs na nakaangkla digdi ang iba-iba mga programa kang kada parokya. Ang harong, ang sakop, asintada. Ayo, ang sakop. So, hararom na pagranga sa mga nangangaipo. Mhm. Then, so, sakop, yun is mga saradit na komunidad ni pagtubod. Mhm. Asin ang tada, tanganing ang duka at amanon. So, gari ini mga acronym na digdi na kaangkla gabos man na programa kan mga parokya, asin kan mga parokyano. Lalong-lalo na so mga PPC, Parish Pastoral Council, and so iba-ibang komisyon. So, ini, ginibungon nyo daw sa feast kang Transfiguration. Sabi ni Bishop. So, ngunya niya, Feast of Transfiguration, pagpapagirumduman kita, nakita man, dapat may marahay na pagbabago. Mhm. Yes. Kay puhanan kita na matransform, ngani makatabang man kita sa marahay na transformasyon kang sa tuyang simbahan. Mhm. Tama. And sa nasabi mabagaw pagtiripon, sabi ilalatag daa itong pinag-aapod na Pastoral Rose Map para sa taon 2022 until 2026 Yes. bilang preparasyon naman sa papaabot na selebrasyon kang ika-65 na anibersaryo kang diocese, 'di ba? Diocese of Legazpi. Yes. Ini DPA, pigigibo ini every 5 years. So, ngunyan na taon, so, pagtapos kang DPA 2, paglaw kang 2022 hanggang 2026, DPA 3 na iyan. Kasi implementasyon kang DPA 3. So, parte ng unya na aldaw, parte na, sabi ni Bishop Bong, parte na nga ini kang DPA
Correct. And kasabay kang selebrasyon kang anibersaryo kang diocese, man bagang unya na taon ang ika-500 na selebrasyon kang pagdatong kang Kristyanismo sa Pilipinas, mga partners. Oho. Magayon itong may pigpresentar duman so 500 YOC research team kasabay ini duman sa 500 years of Christianity na saro duman sa resulta kang research kang 500 YOC research team. Manungod sa pagtubod, sa faith, pagpractice kang pagtubod. Sa pag-aadal ninda, nagluwas duman na ang mga government employee, mas alangkaw ang pagpahiling kang pagtubod kaysa sa ibang grupo na mga empleyado. So kung sabihon, may private sector, may government sector. So mga respondents ninda, nagluwas duman sa pag-aadal na alangkaw kaysa sa mga pribado, alangkaw so mga government employee o kuya actual research in ginibo kang 500 YOC research team. Mas alangkaw ang pagtubod o alangkaw ang numero kang nagtutubod na nasa gobyerno Oh. kaysa sa mga Nasa pribado. Ano daw ang dahilan? Based din eh. Ano daw ang dahilan ka iyan? Ano? Dahil man pigmin sinaruman sa dahilan, alagad, karo pang naguno ta duman. So, mga rason kung nata dahil nagpapakasal sa research, ang pinakaalangka, pinaka-rason, pinansyal. Nagsusurunod na po dyan, ang kadipisilan magkuaki dokumento, ang kumisan magkaiba ang religion, kang agumon mo, mag-ibang sa religion mo, and then, to unplanned pregnancy. Kaya dami mga pag-aadal kita digdi sa Satuya na diocese. Yan na. Ang pinaka kumbaga poverty man girari ang number 1 na rason. Kuna ta din nagpapakarasal. Maski sa inabagay. Kahirapan pa Talagang rin. korta ang kaipuhanan. Nata day nakapakasal, kahirapan. Nata day naka-eskwela, kahirapan. Diba? Gabusod, kadaklan na nata ang simbag, kahirapan ang sagot. Ngunya, tanganing din na kita mahirapan. Iga po ning Traffic Advisory ang Department of Public Works and Highways, Office of the District Engineer. Notice to motorist and riding public. So mga motorista tatabe. Epektibo po sa Agosto 24, August 24, 2021. Legazpi to Santo Domingo, to Tabaco, to Tuwi, to Kamsur, Boundary Road, Santo Domingo and Legazpi boundary will be closed to traffic. Sarado po ang Santo Domingo to Legazpi Road, so boundary po dyan. On August 24, poon po alas 11 ning Banggi hanggang matapos garo ini. Hanggang alas 4 ning maaga. So sana matapos alas 4 ning aga. Poon alas 11 hanggang alas 4 ning maaga sa Agosto 24 ang Santo Domingo to Legazpi Road sabi sarado due to the removal of the Santo Domingo to Legazpi boundary marker. Mata permi ko ang pigaagihan. Di ka magaro maaging alas 11 bangge, Kuya Mike. Pag-agi ko dyan pala, dahil ko na may iling so marker, boundary marker. Minsan kaya garo ka mataraka duman. So dahil ko na aram kung nakalawag na ako sa Santo Domingo. Nako. So yan po sa mga maaragi dyan na matanga, no? In case then nasa na ka mo lugod maghali. Duman nasa na ka mo kung saan ka mo hanggang alas 4 po ini. Alas 11 hanggang alas 4. So boundary po dyan kan Legazpi and Santo Domingo boundary. Aliun po itong marker duman. So may nakalag na welcome to Santo Domingo. So yun po ito ang tatangkason. On August 24. Anong aldaw iyan, Kuya Mike? Martes. Yes, 11 p.m. to 4 a.m. No? Sige, yan po. Hali po ang yan. Ang aldaw kipagpipili. Tuesday. Yan po. Hali po yan sa Department of Public Works and Highways, Office of the District Engineer.
Kuya Mike, Ate Jen. Kari sa mata mo na, kari video game ka, kuya. Habang nagkakawat ka dyan sa screen. Dai ako nagkakawat tigdi sa screen. Nag-i-stick ang satuyang screen. Balon tadaw, ha? Siguro ako, nagka-computer games ka na dyan. Dai talaga nagagana ini. Nako, what is happening to the Philippines? Saro pa daw, ano? Saro pa daw. Dai talaga. Sige. But anyway, duman kita sa sudati sana. Sige. I-error da kayang nagluluwas. So, taon, papaayos tayo ni sa satuyo ng mga matitibay na mga IT and technician. Na unambitan mo sa video game, Kuya Mike. Iyan da ang video game. Nakaka-addict da palang talaga iyan. Oh. Nakaka-addict da ang... Ika-partner, Jen. Okay. Ate Jen. Yes. Nag-video game ka? Dati. Dati. Pag una ko, Hindi kuya, na. Ang iapot mo kay Ate Jen ko, Adik ka? Jen, adik ka. Addict sa video game. Addict sa video game. Ika, Kuya Mike. Ako, adik sa'yo. Una ko, addict kay Mrs. Iyan. Ito mo sa'yo, si Mrs. ito. Lusot na naman si Kuya Mike. Lusot na naman si Kuya Mike sa pagiging addict. Uy, tama na ito. Baka patara kita ni Wikipedia. So, kung si Kuya Malik ang pidiya. Kung ang aki, Ulo kan si Kuya Manny. kung ang aki tapo nagkakawat ding video games, Aha. may tendency pala iyan na ma-addict. Yes. Ha? Maaraman to kung ano ang mga apod kayo ni? Mga Ano- sinyales. Sinyales. And then, kung paano tapo, magigiyahan ang mga aki o maiwasan na ma-addict sinda sa mga video games na ini. Tamo Yan. yan, Kuya Mike, ang mga kawat, puros na video games. Iyo baga. No? Even, may pakawat na international na video games. Di ba? Minsan, magkahiriling mo dyan sa gilid kanti ng putaralay-talay iyan. Dahil nag-i-restoryahan. Dahil nag-i-restoryahan. Gapos nakailing sa screen. Magkataning yan, magkataraning yan, nagkakarawat, may bigla na sa nang minakumpag, may bigla na sa nang minamuda, may bigla na nagkakagaw kipayo dahil sa video game. Yes. So ngunyan, may makakaibanan kita mga tugang ngunyan na pagkahapon para i-explicar sa satuya kung ano ang mga sinyales na ang sarong tao or sarong aki addict sa video game. Okay. And then, kung papaano ta maisasalbar tinda sa pagiging addict sa video game. Yan. So, kaibanan tangon niyan, si Ma'am Marites Basilia. Taro po siyang mental health advocate, career guidance facilitator, and universal prevention specialist. Oh. Siya man po registered guidance counselor kan Department of Education, live via Zoom. Zoom si Madam. Masum si Madam Yaw na, niya. yaw Si, na. Okay, yaw na. si Ma'am Marites Basilia. Ma'am Marites, good afternoon. Via Zoom. Masum si Madam. Masum si Madam. Si Ma'am Marites Basilia. Ma'am Marites, good afternoon. Hello po. Good afternoon, everyone. Good afternoon. May monitor ata si Ma'am Marites. Hello, Ma'am Marites? Hello po. Oh, yan. Malinaw na. Okay. Maray na pagkahapon po sa imo, Ma'am Marites. Saro pong umaugma po kami digdi po sa Radyo DCGB na makaibanan ka ngunya na pagkahapon para i-explicar sa satuya kung ano ang mga epekto kan video game sa salud kan aki, Ma'am Marites. May mga yes, may mga epekto po pala ang video games. Ano po ang mga epekto kan video games sa salud or health kan sarong aki or sarong tawo? Okay po. So thank you so much, Kuya A, Sir Mike, and Ate Jen for the invitation. So sabi mo po good afternoon din po sa mga listeners, sa lahat ng listeners ng DCGB. Thank you so much for the trust. Once again, I am here in your program and it's an honor to be part of your program.
So ang topic na po ngunyan na ihihiras, ang topic na ihihiras ko po sa inyo ngunyan is about video game addiction. Mm-mm. So sabi mo po kanina, may epekto ba ito? So let me start siguro, sir, by defining ano ba ang video game addiction. Siguro mas maray na maintindihan ninda ng mga listeners kung ano ba talaga ang video game addiction. So yan po, pattern of game playing behavior involving online gaming. It could be online or offline na kung saan na-disturb ang everyday living ng sarong ake. So talagang po, or sarong gamer. So talagang may epekto po ito sa sarong tao. So, ang totoo po, sabi kanina, ano da ang signs na computer addict na ang sarong tao based sa guide. By the way po, Kuya Jay and Kuya Mike, i-summarize ko lang po. So, itutukar na po ngayon na hapon. Go ahead Ano? po, ma'am. Okay po. So, maaaraman po nindo ano ang mga signs na computer addict na ang sarong tao or sarong aki. Pangduwa po, nahuhulog sa addiction ang pagkawat in video games. And pantulo, ano po ang dapat ang gibuhon? Ano po ang dapat gibuhon kisarong magurang o kisarong addict na sa paggamit ng computer para maayos ang sa iyang buhay. Okay. So, the truth is, only medical experts or mental and health professionals could assess if one person is addicted sa in using video games. So, piga-assess po iyan ki mga medical experts and health professionals. But, Okay. as mental health practitioner and as a registered guidance counselor, allow me to share nuggets of information about this po. So, paano ta maaaraman na addict na? Hindi pa, makaka-assess lang kasi dyan is paano ta maaraman na excessive ang paggamit or video game addict na ang sarong ate or sarong tao? So first, sabi kang mga experts, that is preoccupation. So being preoccupied with the game when not playing it. Ano ang tigigibo po kayan? Halimbawa, nag-stop na siya magkawat, pero still sa mind niya, iyo ang naiisip. Iskidain na sinda nagkakapot ki cellphone, pero ang conversation nila filming about sa game. So yan saro na sign na ang aki talagang nalilink na or kumbaga yaon haranin na maging pag-ayun na ang buhay niya or Okay. iyon ang buhay niya. Okay, panduwa, downplaying computer use, not being truthful, nag-uutik na sinda pag hinapot nindo, gusta ang paggamit, how often, mautik yan. Dayan masabi, permi yan na defensive, dayan masabi na permi sinda nagagamit, or permi sinda nagkakawat yung video game. So yan ang mga sign po. Another, lack of control. Ano po ining lack of control na ini? Daina ninda nagigibo ang dapat nagigibuho ninda everyday. For example, eating. It's a necessity baga po, Kuya Mike and Kuya A, na dapat makaong sila. Pero kapag nailing po nindo na ang sarong tao, pigpapalit na ang pagkaon, even pag-ihi, pigpupugol, even pag-gibo, very important na dapat gibuhon, daina po siya nagigibo. That's a sign na addicted na. So, sarong tao sa game, sa video game. So, nakaka-alarm na po kapag arugaan. In fact, may nabasa ako na article na kung saan permi siya nakikipag-compete sa games, nagda-diaper na daa. Para siya, adult siya. So, video game is not only for teenagers, but for all. Dahil po ang napigpipili na edad. Abo na Ayan. mag-ali Hanggang sa na-hook po tukawan. siya, sir. Abo na mag-ali sa tukawan habang Habang nagkakawan. maghali sa tukang because it will create frustrations. Aha. Mamaya I will explain po nata. Okay. Okay? So, yan. Lack of control. So, kung mga estudyante man, dahil na nakagibo kang module, less na ang time magibo kay mga, mga projects or sa mga household chores na dapat gigibuhon ninda, dahil na ninda nagigibo. So, Okay. kapag araw kaiyan ang kondisyones po ninda,
alarming na po yun. Mhm. Okay? So, it creates negative impact sa buhay nila because mapapabayaan ang pag-adal kung halimbawa sa wrong estudyante, kung sa wrong worker, there are employees, may mga workers na addict din sa video games Mhm. na kapag dahil ninda napansin na may trabaho pala sinda because permi siya nagkakawat. So, magiging unproductive employee po ang sarong tao kapag na-hook ang buhay niya sa video game. Then, misuse of money. Ang pagkawat po, makikwarta yan. It involves money. So, Okay. because igwayan po ng mga dapat ang laptop, gaming laptop. Dapat ang mouse. Ang mouse nga, naiinig ko sa tigagamit nila ibang klaseng mouse. Mhm. So, magastos din ang mag-video game. And aside from that, they will need internet kung Yes. may laban. So, grabe po ang, nangangaipo po siya kwarta. And worst po, I have a client na kung saan na biktima ng, kumbaga ginamit sa account niya sa FB para makapaghanap mga hero daw yun sa ML. Nag-ask siya through GCash and ginamit, hinakso account niya Aha. gamit ang pandok ng estudyante para Yun. makakuha kwarta. So that means na talagang they need Yes. money para po talaga masustain ang sa indang kagustuhan. So yan ang senaryo ng mga para gamit or para Okay. nahuhook sa video games. Mhm. Mga sinyales na dapat maaraman ka mga magurang. Correct po. Okay. And even sa mga adult din, you Mhm. should be aware na time out parang ako sa mga araw kaiyan, and it could lead to negative kumbaga negative ang kakahinatnan kaiyan, magiging unproductive ka na tao Mhm. kapag dai mo siya na manage because of the negative consequences. Mhm. Though data naman po mahali ang gadgets right now, especially in this time of pandemic, because sa school it is a necessity to have cell phone. It is a necessity na dapat may internet connection, Mhm. even sa mga professional. So data na Yes yan po. mahal. Later, ipapaaram ko po sa Indo ano ang dapat giduhon Yan. para po ma-manage na po ini. Okay? Sige po. Sa pandua, sabi po, ituloy-tuloy ko na po, Kuya Sige, Mike. sige lang po. Okay po. Sabi sa question niyo din, nahuhulog sa addiction. Nahuhulog sa addiction ang pagkawat ni video games. So this topic could be more justified or could be comprehensively discussed by medical practitioners and the like. But as universal prevention advocate, I could share more information about this. So I'm thankful to Department of Education na training po ako nila. They let me attended in different seminars on universal prevention curriculum. Though ang anita ka ito is sa drug use. So, alam niyo po, ang epekto ng drugs and use of cellphone or video game addiction is halos the same po. Mhm. Sabi nga ni Kaan, what's the difference between half a line of cocaine and an hour playing a video game? Wala pong pagkakaiba yun. Mhm. Nothing as far as your brain is concerned. Sir. So that we should know that. We should we should think of that. Okay? Okay. So as guidance and counseling perspective also, I will share information about this. Ang reason po kaiyan is all about brain functions. Mhm. Take note. It's about brain function. We all know na each part of our brain has specific functions. So spending too much in front of gadgets slowly affects brain functions. It's because of the radiation, it's because of the blue lights, etc., etc. So let me give you an example. Let us imagine you are playing a video game. You initially spend an hour playing and it gives you a lot of pleasure. Aram yan kan mga parakawat.
Kapag nagkawat sila, that is very pleasurable on their part. If you keep playing the game, however, the pleasure system becomes overloaded and start to diminish the pleasure you experience. Now, it demands even more game. Playing just to keep the pleasure flowing. And it increases and increases and increases. And that is called as addictive process. So, naintindi na, siguro maiintindihan ta na kung nata. May sarong doktor na aram ninda na negative na mag-smoke, pero he or she keeps on smoking. It's because na-overrule si brain ng addiction. Okay. So, ganun po yun. So, it's a matter of values also, di ba? Dapat subuhay nindo na disiplina. Discipline is very important in all aspects. Okay? So, this is all about addiction. So, as you go more and more pleasure, you push to the dopamine level higher and higher. So, ano po ining dopamine? Siguro iyan ang hahaputon nindo. So, yan, chemical neurotransmitter associated with the motivation and reward response in the brain. So, si dopamine, muyahon niya sa pleasurable. Iyo ang nagtataong pleasure. Yes. Okay, pleasure okay. processing. So, pwede din dito ilag yung excessive addiction, chemical use of drugs. Pwede ito i-associate. Si dopamine, sige, ugmahan yan kapag nag-use ni drugs, kung having sexual activity, eating sweets, kaya nga sabi masarap ang bawal, 'di ba? Merong ganoon. So that can be put in this line. Okay. So released in high quantities when we consume drugs, having sex, eating sweets, it creates more and more pleasure. You push the dopamine level higher and higher and higher. So, ang tendency po kaiyan, it could lead to compulsive video game addiction. Okay? Ito ang dahilan kung nagiging po siya na addiction. Kung sa drugs naman, that is drug addiction or behavior abuse. So, yan po ang explanation kaiyan. Okay. So, prolonged use of gadgets can overstimulate the nervous system and increase production of cortisol. So ano naman ang cortisol? So ini ang kumbaga stress hormone. Okay. The stress hormone. This is the reason why gamers could experience kapag na-stress na kapag si stress hormone na trigger. The reason na ang gamers makaka-experience kay anxiety, depression, insomnia, high blood pressure, etc. For example, bari man sa yan sa nagamit ni drugs, parang withdrawal. Kapag di mo na-sustain ang drugs, sa buhay niya, may withdrawal na tiga-apod. So, arog man po kaini. Ang tendency, if you are very meticulous doon sa, kapag may aki ka mo na mahilig sa video game, or sa internet, or sa online games or whatever, kapag nailing po nindo na kinuanin do sa cellphone at the middle of their fight yan sa talagang mawala po yan. Yan ang reason kung biglang minadabog, biglang nakakamuda, ang iba nakakamuda. And sa lingwahe po kang mga gamers, talagang yaon pa lang yan dyan ang mga muda to express. Para maka-express ninda kang kang naiisip, especially kung nadadaog. Kung nadadaog po sinda, grabing frustrations ang namamati nila. So, kung nagsisinita po. Ma'am Tess, Yes po. may nagapot po, kung ang aki daan nagpupuon-puon na mag-video games, ano ang dapat gibuhon kang mga magurang? Tanganing day makaabot dyan sa pigapod ng video game addiction. Okay, ini po ang mga dapat gibuhon. Let's move na doon sa mga dapat gibuhon. Though, sabi bagatabi, prevention is always better than cure. So, as early as possible sana, as parent, dapat nakaset na kita
mga rules and regulations to be followed dyan sa Laog kang Harong. Set rules and regulations together with your kids, together with your sons and daughters. So halimbawa, kapag maybe it's good na i-inculcate sa akin na at 10 o'clock in the evening, dapat gabus na cellphone. This will, please try this. At 10 o'clock in the evening, all cell phones should be surrendered, should be put in one box before going to sleep, before going to the respective rooms. Okay. Diba? As parent, dapat namomonitor ta kung ano ang tigigibo kang akin. In that way, kampante ka na at 10 o'clock in the evening, dai na sinda makawat, dai ta po sinda mahahayaan na even 1 o'clock, they are staying nagamit ang sa indang cellphone. Okay. Another thing, mapiprevent naman po ang cyberbullying, cybercrime. Halimbawa, may mga pornographic pictures. Halimbawa, kapag ang aki nindo yaon na sa Laog kang Harong, if they are entertaining, there are cases kaya na they're entertaining foreigners through video games. It is just like you are letting them enter into your house, into the room of your daughters or sons. So, it's good, kumbaga, kampante ka mo na magiging okay, na natutulog ang sa inyong mga aki kung ang cellphone nakalaag sa room box ngayon. Ano ba, dyan sa luwas, sa sala, or sa kwarto kang mama or papa. Kasi as parent, dapat kamo ang mag-give away. Kamo dapat firm sa decision. And it's good na nakaka-create kamo kaiyan na rules and regulations. Mas maray, kaiba po ang sa indong mga aki. Okay? So yan, one tip. Pangduwa, yun na ito, vigilant dapat. Switch screen time to play time such as board games. Nawara na baga ini sa tuya Yes. Kasi ang tigigibutan ng aning babysitter ang cellphone. Kung yatang matahimik ang sa tuyang mga aki, si mga parents ang tigigibo. Tawang ki cellphone, tahimik ang bahay the whole afternoon. So, at first, igiisip kang mga parents na okay ito. Tahimik ka, nakakagibo ka kang gibo mo. But the negative, the long-term effect of that soon is not good. Okay? So dapat po, daita pagibuhon na babysitter, i-substitute ang cellphone as babysitter to our kids. Yun? Okay. So, another, sabi ko, i-switch screen time sa board games. Have time. Pinaka-the best ko is, magkaigwa kita time sa satuyang mga aki. I know the agony of parents right now. We are too busy na mag-entertain ki online calls, mag-entertain ki mga gibuhon. Tayo na talaga ang normal tangon yan. Lalo na sa mga tapos sa work from home. Yan ang mga normal sa to. I strongly agree. Yes, dapat po pala as parents may time man giraray kita sa satuyang mga aki. Spend with them na mag-scrabble, na magkawat ki chess. Yan ang mga practical tips. Iyo po, dakulo na mga board games na pwede tang ipagibo sa mga aki. Pero challenging nga ni iyan because ang time kang parents right now is limited. Yes. So, mapili po talaga kita. Ano ba ang pipiliin ta? Si family ta ba? Siguro it's a matter of time management gayon. An agreement between the parents and the sons and daughters. Yes. Okay? So, another thing, dapat set as an example. Siyempre, kung video gamer ka man, so nanay and tatay, video gamer man, dahil ka man makakasaway sa indong mga aki na dahil mag-video game. So dapat, iset mo ang buhay mo as an example. Another thing pa pala, tawan taki mga responsibilities sa Laog kan Harong. And we should be firm. Ang nangyayari po kasi, nagiging mahirap
Kasi, for this day, nakaset key rules. On the next day, they nasusustain. Mhm. Diba? Mahirap magpasunod sa mga aki, aram ko po. Mahirapon po yan. It takes time. Pero dapat po masunod talaga. Sabi nga ni Bo, nakalimutan ko sa first name ni Bo, it takes that 21 days para maging habit ang sarong action. Mhm. Like, halimbawa, coming to school late. Kapag permit ka early for 21 days consecutive day, magiging habit mo na early ka na maglaw. So, araw ka yan po. So, dapat, sa rules and regulations, ma-sustain. Ayun po. Okay. Dahil po na, mamili na dagit ka muna na aldaw, mapasunod ka ito. The next day, okay, so babalikon mo na naman sa dati. Puulukan po kita kaiyan kang Ayun po, ma'am. Ma'am Tess. Yes. Yes po, Sir Mike. Dakulaon po na pasasalamat. Arame, maski bisihonon ka, naga-multitasking ka nga ni. So, thank you very much po sa very extensive na pagpaliwanag ka ning topic manungod sa video game addiction. And sana po permi may ka makaiba ta magayon na kaistoryahan pag-arog ka ani na sa mga issue sa mga kaakian bagade. Igwa kay may kisarong expert lamang na mahahaputan kung ano ang mga nature ka ini. So baka po Ma'am Tabi igwa kapag last na mensahe sa mga parents na maghingiya manungod po ka. Sige po Ma'am Tabi. Pagabos ng mga listeners, ang gusto ko lang ata na itawan emphasis iline na ini, reasonable use of technology is good, but too much is bad. So dapat everything should be in balance, to be a productive individual. And for the parents, digital parenting is too hard. But remember that your child is worth it. Wow. You should be empowered to have a firm grip in anything that is bringing home, and be responsible or be firm to your decisions inside the house. And sa school siguro, include mental health programs and educate students. Sabi ko nga, preventive is better than cure. Yes. We should not focus only on the academic aspects of the individual. Always involve the mental health, the emotional well-being of individual. After all, ang values manggiraray ang minaset. Ang values manggiraray ang nangingibabaw, like discipline. If kapag na-train mo sa aki to be disciplined, then madali na sana siya hanggang siya makatapos. Okay. So, thank you very much, Mama, sa very precious time na tinawag sa Samoya po. Sige po, Kuya Mike and Sir, thank you so much po. Okay, And sige good po. afternoon. Mabalos po, Marites Basilia, yan po, mga parantabay, ang sa tuyang bisita niya na pagkahapon, si Madam Marites Basilia. Okay, so igwa pala ni ASEAN Public Toilet, mga partners sa Pilipinas. May tag. May tag. Ano daw kung igwa man kita kaya? Ano daw iyan na ASEAN na yan? Ano daw iyan? International. Pang-international. Pang-international level. Correct. Maraman tayo yan sa satuyang pagbabalik para sa Ano ba go? Oras, alas 2:50 na. Good sa Indocang, United Home Products, United Home Kidilets, United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong
ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago! Ano nga ning bago? Oni ang bago! Makukuha sa Maramag, Bukidnon, ang public toilet standard kang ASEAN sa bilog na Pilipinas. Ini matapos na marekognisar kang Association of Southeast Asian Nation o ASEAN Tourism Standards in the Philippines, ang espersos kang gobyerno lokal kang Maramag na magkaigwan ng public toilet na nakakasunod sa ASEAN standards
pag-abot sa seguridad, kalinigan, accessibility, as in maintenance kan mga public toilets. Tinda tinauan in pagmidbid kang taon 2019 kasabay sa pagrekognisar man sa 36 na tourism enterprises kang Department of Tourism. Dakula man ang pasasalamat ni Maramag Mayor Attorney Jose Joel Doromal sa naresibing pagmidbid kang ASEAN kasabay kan sa iyang promisa na magpapadagos ang siring na proyekto. Kasabay niyang nagresibi kang award iyo si Local Economic Enterprise Officer Manager Engineer Fermin Senit. May sample kita dyan, partner. Yes, oo, igwa kita dyan yung mga Awarding toilet. awarding toilet. Buti pa si Kakaiba, toilet, no? may award. Oo. Sige, kung magbisita baga kita sa mga sa bus, bus stop? Ano ba yun? Ako naman? Mga Oo. public toilets. Correct. Di ba? Pwedeng, Anong napapansin ta sa mga public toilets, Kuya Mike? Wet. pwedeng mag-iikang nakatalikod. Maihi. So mga lalaki, kita mga lalaki, maihi kita, pero ang pandokta, nakailing duman sa... So, ano yan? Kuminsan tangad. Oo. minsan, minsan nakailing sa gilid. Diba? So, kaning day mo maparungso, masangsang na amoy. Excuse me po. Yes. Kumakain. And kung minsan, pag magamit ka kang, God, Oo. mabalantoy ka na sa nata. Di ka madoon. Di ka matuka. Ang iba na, may nag-istorya sa kuya. Si Bernardo Carpio style na. Ay, sorry. Bata tamang Araw mo sa Bernardo Carpio? Tigduduk. Gawang lalo na ka doon. Tayo din sa mga Pero kay Spider-Man ka yan. Pag magamit ka kasi yan. Pero Spider-Man. Pero totoo man agad, kuya. Yes. Na ang ining toilet na ini, pero ini sa mga importanteng bagay na dapat hindi gagamit ang bagay ini sa mga momento na pribado sa satuya. Oo. Kaya dapat talagang mamaintinir man ang kalinigan. Kaya, di ba sa Pilipinas, ang apod sa tuya kayan, comfort room. Yes. Paano ka magiging komportable kung ang toilet guru, as much as possible, abok mo nang lumaog, pugulan mo na sana. Ironic ang pangaran. Oo. And ini, saro pang, magayon ini man ang ganda man na, mapurbaran taman ang gata. Ining mga lugar na aron kaning toilet, hindi tapi kagaramit ang mga sagradong partikang lawas ta. No? Pag sagrado baga, sabi nga ni, cleanliness is next to godliness. Yes. Oo. Pero pag abot Kuya Mike sa disenyo kang pigasabing ASEAN toilet na yan, ano ang pinagkaiba kayan duman sa mga mga regular na toilet na talagang igba kita digdingon yan sa satong palibot? Ang dapat, so primero, pigtaran baga duman sa standard. So accessibility Okay. na pag nagduman ka sa sarong publikong lugar, pag may namati ka na arog ka na personal na pangangaipo, ay madudumanan ka sa accessibility. Dapat iling ka mga tao kung hain ini, as in, feeling safe ka pa nagamit ka kayan. Pandua, so maintenance. Digdi na malaw so kalinigan sa maintenance. Digdi naging outstanding ang munisipyo kang Maramag. Kaya nag-aigwasin din award kang 2019 hasta kunya na taon 2021. Okay. Yaon sa inda ang trono kang ASEAN toilet. Sana all. So sana maging pang international kalinigan kan sa tuyang mga toilet man. Digdi man sa satuya. Okay. No? As in, baka man nag-apod ka mo, kung natata ASEAN toilet ng pangaran, igwa po kitang piga-apod na ASEAN integration. Ayun. Malin talagang malinigon. Today, nakakailing sa live streaming, malinigon po ang CR. Garo sa mga patalas ta sa TV na makintabon. Maling ta. Mga makintabon. May malinig na basurahan, o may extra pang toilet paper, may plus, parang minus. Garo, pwede ako dyan magkaturog. Pwede ka ba dyan mag-igda, partner? Payong po ka na sana Payong ko na sana. Partner dyan, parang katurog ka dyan. Okay. Ang payong mo, sa likod, talikod ka ka.
Okay? So yan ang bago ngunya na pagkaldaw sa satuyang programa. Yes! Ano kaya Kuya Mike, partner Jen? Sige. Saga naman. Okay, pero hello muna kay May Elena. challenge ka sa so labatiba sa mga leaders. Ayo. Challenge ta. Oho. Gumibuman ki pang Asian standard categoring Toilet. public toilet Yeah. digdi sa satuya. Sana. Oo. Di ba na Sige daw. Ano Kita naman? man daw. Kaya? Kaya daw. Kaya? Sige daw. Kaya kung gusto nga. Oo. Gayon na toilet. Okay, si Aileen Okmer Hezalva, good afternoon po mga kausapang pamilya. Elena Secreto Lopez, afternoon po sa Indo watching sa Kabaangan, Kamalig. EJ Medallion Bohemia, good afternoon Kuya May Kuya A, watching here sa Barangay 17 Legazpi. Si Mercy Aperin, good afternoon sir, ma'am, watching sa Buyuan, Legazpi. Congratulations kay Ma'am Tess, thank you so much. Si Ma'am Sheila Aringo Dado, nakatutok man. Si Nick Rigachuelo, Teresita Jacobo, Jan Paul Mendoza sa Tabaco, and iba pa na nakatutok, good afternoon. Okay, sabi man kang may nag-message sa tuya, magayunon. So, pig-discuss na topic. Siksik, liglig at umaapaw sa informasyon. Thank you Ma'am Tess Basilia. Sabi kang mga magurang, very good po, na tawan da sila ki dakul na informasyon manungod sa video game addiction. Okay, sige. Sige, partner. Okay. Yan ang satuyang tema ko yan na pagkaaldaw ning Biyernes. Yes. No? So, para sa mga naghihinan yung tangon yan, ang bitamina para sa pamilya. If you want to change the world, go home and love your family, from Mother Teresa. Hindi po, si Kuya A. And si Kuya Mark. Iniwan po si Jenny Matthew Palyaran. Mabalaw sa inyo paganta. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat! Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na